Amazon. Amazon natin. Meron po tayong simpleng unbox na cellphone ni Lenovo K15 Plus. Na-unbox ko na siya, kaya lang hindi siya ma-read ng computer. Parang nag-corrupt yung kanyang pagkaka-record. Kaya huwag kayo iiyak. ulitin natin ulit. Yan, Lenovo K15 Plus. Bukas na natin. Yan, nakikita nyo, nabukas na yan dati pa. Ulitin lang natin kasi ngayon yung kanyang video ng pagkaka-record ko. Yan. Yan siya. Okay. Ito naman lang kayo yung box. Manual guide. Yan. Charger. 18 watts. Ito. USB Type-C. Type-C yan. Type-C yan. Okay. Tapos wala na. Ito na laman. Ito. At nakakabit na yung kanyang jelly case. Ito. Ito yung nakakabit na. Okay, yan. Yan siya. Yan siya, oh. 50 megapixel camera system, main shooter, 6.5, 90 Hz, maximum vision HD. Yan. Style design, fingerprint side fingerprint reader, at saka 5,000 mAh battery, 128 GB built-in storage, 128. Okay, power up natin siya. A few moments later. Yan, okay po. Yan. Okay. Yan po siya. Loading, yan. Ano po niyang ang apps niya. Bilis naman. Scroll natin siya sa internet. Okay. Okay, mabilis naman siya. 90 Hz to, mga kapatid. Tapos sa kanyang setting. Ito ang kanyang setting yan. Storage, display, yan. System, accessibility, yan po siya. Tapos camera, tingnan natin camera niya. Yan. Ito ang camera niya. May portrait. Yan. May portrait siya. Tapos night
vision, video, hanggang 1080p siya sa video, 1080p to 720 video niya. Dito tayo sa more. Yun po, mayroon siyang dual camera, panorama, and pro video yan. Okay, dual camera. Yun siya, may apo. Okay. Oops, ito mali. Yan po. Yan, testing natin yung kanyang camera. Ang camera niya ay ito po, ayan. Ito yung kanyang fingerprint sensor, sight, volume, 3.5 jack, ang headset, speaker, type C, mic, at dito po yung kanyang SIM injector dito. Okay. Ito po ang camera niya. Ang camera niya ay main shooter niya ay 50 megapixel, 2 megapixel macro, 2 megapixel depth sensor, and 8 megapixel ultra wide. At ang kanyang front camera ay 16 megapixel. Android 12, 128 memory storage, and RAM niya ay 4 gig, 6.5 inch screen.